Baka girl! Hi! Jayme here. So for today's video, mag-makeup ako at ang gagawin ko is glam makeup look. Pero in a budget. So bakit ba in a budget? Kasi mga product na ipapakita ko sa inyo is below 50 pesos only. Napakamura guys. Kasi yung mga ibang product dito is nag-sale siya and bumaba talaga yung presyo niya. Pero guys, disclaimer lang, hindi talaga yung original price nila. Yun nga sinasabi ko sa inyo, nag-sale sila. Pero ilalagay ko naman sa screen yung original price nila. So guys, kung gusto nyo malaman kung ano mga product na yon at ano ang kalalabasan ng ating makeup for today, please keep on watching! So mag-start tayo sa primer at ang primer na gagamitin ko is a Careline Blur Stick. So guys, I got this for only 38 pesos. Si Careline at si Bilena ay nag-sale siya ng 38 pesos lang. Hanggang March 31 na lang siya. So sa mga hindi pa nakakabili dyan, bili na kayo guys. Sulit siya. Mga Watson Store, Department Store, SM Department Store, Robinson Department Store, or sa Pure Gold, sa mga supermarkets. Bili na guys. So ito nga, try natin siya. At first time kong gagamitin ito guys. So ganyan yung ano niya, style niya. So blur stick daw. So nakaka-blur ba siya ng pores? Try ko na. So parang wala namang pagbabago. Pero tignan natin pag nilagyan natin siya ng foundation. So guys, by the way pala, wala sa mood yung skin natin ngayon. Ayan, dami natin chismis sa mukha. Ayan. So tamang-tama, titignan natin to, susubukan natin kung effective nga talaga, diba? Salagang 38 pesos, below 50 pesos, diba? Makuha natin yung gusto nating flawless. Ayan. So ayan, tapos natin nalagay yung ating primer. Then tap-tap lang muna natin siya ng konti para ma-fit-in mo talaga yung mga pores natin dyan. So guys, pasensya na po kung may narinig ang ingay kasi ang init sa kwarto. So binuksan ko yung electric fan para hindi tayo agad pumulas, diba? So tapos na tayo sa ating primer, mag-proceed na tayo sa ating foundation. At ang foundation or BB cream na nabili ko sa lagang 38 pesos din is from EB Advance. Ayan siya. BB Cream Whitening. Ayan. Ang shade na nakuha ko is Orient. Yeah. Marami ako foundation dito. Pero nakita ko ito guys. Napakamura lang, 38 pesos. So binili ko na siya. Why not? Saka gusto ko siyang matry. Diba yung packaging dati dito yung color violet. So nagbago na siya ng packaging. Ayan. Napakasimple na lang siya pero kabog. Shake lang. So open natin. O diba? Bago pa siya, nakasilot pa siya. Para bongga. Char! Maraming nagsasabi na maganda daw to. Kahit BB cream siya, full coverage daw siya guys. Tignan diba? Tignan natin kung magiging compatible ba yung primer na nilagay natin at itong foundation. Try natin muna yung sa kabila. Oh my god, ang puti guys! So, i-blend na natin siya. So, ayan siya. Bigyan naman, naging even yung skin tone natin. May coverage nga siya. Pero di parang medium to full. Parang ganun. Pwede pa siyang i-build up. Ganun. Tapos yung primer, tsaka yung foundation. May konti pa akong pores na nakikita. May pores naman talaga tayo dito. Pero, tatago niya na ng konti. Ayan. Diba? Tingnan yung sa kabila. Ayan. And look. Diba? Pero may mga imperfection. So, try natin yung second layer. Tapos pala guys, wala na rin pala akong nabiling concealer na below 50. So ito na rin gagamitin ko. So ayan siya, ayan diba? Full coverage na siya. Look. Redness, dark spots, textured skin color dito. Oh, diba? Flawless girl. So ayan, natapos ko na yung ating foundation. And guys, napapansin nyo, nagpalit tayo ng background. Kasi I feel dark there. So, yun na lang. And para simple lang ang ating background. So guys, ang masasabi ko is perfect sila tandem. Riding in tandem.
napaka-perfect ng blur stick ng Careline and yung BB cream ng PB Advance. So next, dahil wala tayong concealer and nag-add naman ako ng BB cream, proceed na tayo sa ating contour. So ito guys, nakita yun ito sa mga other videos ko. Itong Scalp and Strobe Stick ng Bilena. Ayan. So nabili ko rin siya ng 38 pesos. Yung shade niya is Deep. Ayan. So maganda tong Scalp and Strobe Stick ng Bilena kasi parang natural lang siya. So ayan, na-blend na natin siya. And proceed na tayo sa ating Careline Peach Stick pala siya. So 38 pesos din siya. Diba? Sinulit ko lahat. Binitrat yung mga kailangan ko. So ayan siya. So pagkatapos natin sa ating blush stick, yes, sila tayo sa itong highlighter niyo. Unahan natin lahat yung mga cream bago tayo mag-set ng powder. So ayun guys, pag well-blend ng ating mga cream products sa ating PES, mag-proceed tayo sa ating powder. At ito ang nabili kong PB Advance 2-Way Cake in the shade Oriental. 38 pesos din siya. So, next is sa kilay na tayo. So, gagamitin ko itong EB Pro Brow Liner ng EB rin. Yan. At ang shade niya plain. 38 pesos ko din siya nabili. So dahil full glam tayo, kailangan parang nanlalaban yung ating. Ayan, tapos na tayo sa ating kilay. Proceed na tayo sa eyeshadow. Pero guys, wala akong nabili low 50 pesos eyeshadow. So, gagamit na lang tayo dito ng mga contour or yung blush on. Basta yung pwedeng gamitin. Beauty Source. Be creative. So, ito, gagamitin ko itong Pop Studio. Nabili ko ito ng 49 pesos lang. Ito, blush and contour. So, gamitin natin ang color na pink as transition na lang. Then itong Careline naman, lagay natin siya dito sa ating outer corner chart. Basta yan. So 38 pesos ko rin siyang nabili. Ang shade nito is Starlight siya. Para more darkness and or shadow sa ating eyes, gagamitin ko tong pang-contour ng Pop Studio. Ayan. Then, maglagay tayo ng shimmer ng konti sa ating eyelids. Ayan. So, gagamitin ko tong highlight. So, ayan na po ang ating eyes. Then, maglilikod eyeliner na tayo. Ang gagamitin ko is itong Pop Studio pa rin. Liquid Eyeliner Pen Duo. Dalawa siya guys. For only 49 pesos. 49 or 39. Basta. Kasi mura siya. Ayan. So guys, ito talaga yung pinakamahirap na part. Yung pag-eyeliner. Hindi ko pa kasi siya gamay. So, nagpa-practice pa rin ako. Ang hirap. So, ayun yung nagawa natin. Hindi siya perfect ha. So, ayun lang yung nakayanan ko. Ayun. Curve muna tayo ng lashes. So,
magmamaskara na tayo guys. At ang gagamitin ko is itong OO mascara for 49 pesos. So maglalagay lang ako ng falsie and I will be right back. Ayan, nalagay natin yung ating falsie. Ayan, nalalaban siya. Diba? So tatapusin ko lang itong eye look natin. And mag-proceed tayo sa contour. So, ayan na po ang ating eye look. Ayan. So, gagamit ko pa lang itong blush and contour ng Pop Studio. So, gagamitin ko ulit itong Careline Oil Control Blush in the shade of Starlight Shine. Then, next po is highlighter again. Gagamitin ko ulit itong Sculpt and Strobe Stick. So, ang last step natin is our lips. So, dalawa yung gagamitin ko guys. Itong is matte lipstick at itong caramelo. Ayan. So, both ay nabili ko siya for 38 pesos. Guys, ipa-finalize ko lang tong look ko and I will be right back. The trap is sprung. So guys, ito na po ang ating final aura. Ayan, diba? Napaka-kaborg. Hindi nyo akalaing 50 pesos and below lang po itong ginamit ko. Diba? So, pero di naman talaga siya 50 pesos. Tag-sale lang siya. Pero diba guys, sulit na siya. So, sa mga ano dyan. So, sa mga ano dyan may sale na alam nyo, go na, gora na, bilhin nyo na. Para magawa yung look na to. Full glam makeup look. Alright. So, ayan na po ang ating kapugerang look. Sino ka dyan? So guys, yung sale sa Bilena and Careline is hanggang March 31 pa siya. So, bili na kayo. So guys, that's it for our video for today. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And i-follow nyo ako sa mga social media accounts ko. Thank you for watching. Bye!